The Araraco Consalsaluyot Ilocano Entertainment Show. Mom from Family Mateo and Montano. Sa 27 lawag ken dagitay memestra gabaldon lawag. No amumla kumba nga ayaten ka di mo ipaida taayat mo kanya no amumla kumba asikat ipatpatek ko di kan mangikulpo narasi a puso di mo kadi ayaw matlaw karkan na atiknay apay di na pernen tapnon na paneknekan no ipudnog ita dinalimed nga ayat ko dinak nga taumsyen asyak di agrayo kay anak man ala rukatak tuy balut arik na jakon mailimen when I yaten ka ayan kablawang may ni Kuya Jacinto Agustin and si Kuya Jonathan Bautista. Ayan, hello kada kayo ami sa nga pada Melly Jean Domingo Gabriel, happy watching. Di mo kadi ayaw matlaw karkan na atiknay apay di na permen tapnon ma paneknekan no ipudnog ita inalimet nga ayat ko dinak nga taumsyen asyak di agrayo bay anak man ala rukatak tuy balot arit na jakon mailimen when I yaten ka jakon mailimen when I yaten ka kasamet din nga kablaawag ni Sisi Ivy Bisak from Hawaii. Yes, sa bali mampay ngayon nagiba ay para kata kayo amin-amin na sa ngapada. Nulungga init jay daya malaglagit ko din ka iti jaya takas kaman latay na ipinta dito'y panunod ko nga agrayo to'y sadya lumapagbalik mo adyo mante jay bukir di sa lamaki ay wen manong jako na kita mangyawa ken kaday ko'y bagi numaubon mo kay adua bititwe kas kasuka to'y busukin naki ay namanong uray di ka na
mampay ni Tita Emily, ken ni Tito Jo Cervera, kasamet ken ni Tita Shoni and Tito Billy Villanueva, Ate Lori, Ate Lani, Rabanan, numasukdal mo, naslag ang bulan, kasi koronang kaniya kapag datungan. Laglagiten, asikat nga patkan dito'y biyak ko, hinggat kanibusanan. Numatiliw mo, atap nga alimukin, kasi regalong kay nakabalbalay din. When manong si kantayin ng surute na pakitumpungan, ken kapinpinungan din. Yemno awan, di matumpal mo, kadagito'y maiyar-aring tengko. Sapay ko pa, daawan mas masol kuno day di ayan, ket di kita ko. Yes, kablaw mo pa ni Ma'am Merly Duran, ken di kasi Acosta, and to Acosta family. Numasukdal mo, nasalang ang bulan, kasi korona, kaniya kapag tatunan. Laglagi pen, asikan tay kapat, ganti to'y biyak ko, hinggat kanibusanan. Nung matiliw mo, atap nga alimukin, kasi regalong kay nakabalbalay din. When manong si kantayin ng surute na pakitumpungan, ken kapinpinungan din. Yemno awan, di matumpal mo, kadagito'y naiyar-aring tengko. Sapay ko pa, daawan mas masol kuno day di ayan, ket di kita ko. Sapay ko pa, daawan mas masol kuno day di ayan, ket di kita ko. Yes, happy watching to Bernard Bear and to Maricel Hipulito and to Kaka Chan. Yes, Nong Dodge Santa Monica, happy birthday, Nong Dodge. Dupot numit laeng nga di kapay ng lipa, putot baro kong muti iabrasam kaniya. Taidi awan ka ay agsangsangita, kailiw ka biyak ko ay nang runaan. Nalaos to'y ili kuno marik na mlakuman, ken sakit to'y nakem kupan na kay sinaken ka. Jakpay sa mirinen uray biyak ko tay sumina, tasika nga ruti hinakintat na duma. Sipot pimanaw kakita nakit kita, umarubos di luluwa numalaglagip ka. Agsurat ako mano sa dinong nga danga, ket no agsumalit ka, umay na itan aliw-liwa. Ayan tayo timabayakan na kini sagsagat kuman ken ni Tita Trinidad Sobia. Yan, kasamet din kini Ma'am Merly Duran and to Ma'am MC Andrada, Josefina Garcia, Liu Bakut, yan to Maribel Bermejo, to Tita Emily, Tito Jo. Kaya namin nga Shadali sponsors. Nalaos di ili kong numarik na malagman,
ken sakit tinaken ko pa na kay sinaken ka. Jakpay sa mirenen huray biag ko tay sumina tas ikaw nga ruti hinakindat na tuman. Sipot pimanaw kati tanakit kita umarubos di luluwak numalaglag ka. Agsurat at kumano sa dinong nga daga kitno agsubalit ka umanay tan aliw-liwa. Agsurat at kumano sa dinong nga daga kitno agsubalit ka umanay tan aliw-liwa. Yes, I'll be watching to Ma Felisa de la Cruz. Ayan, to Ma'am Elsie Andrada. Ako, mamis ko man, kita kan kanta ating Perla. Yes, isagot ko man kan ka, ma'am. And to Ma'am Rosita Ragil.